So ngayon, isa-sound test po to natin mga brad, yung ginawa naming speaker box na pang-upuan sa multicab. Ayan. Bali, apat po to sanang speaker na pwedeng ikabit. Or apat po tong preparasyon na speaker niyan. Pero dalawa lang po ang speaker natin ngayon. So dalawa lang po ang isa-sound test natin. Pero sa hindi pa namin ipagpatuloy itong sound test nitong box na to mga brad, ay ipapasilip po muna namin sa inyo ang sa loob nitong box na to. So yan lang po ang forma sa loob niya mga brad. Medyo nahirapan po ako sa pag-design nitong box na yan kasi sobrang masikip po. Nasa 13 inches lang po ang speaker board niyan. At yung speaker naman ay di 12 inches po. So yan lang po ang napag-isipan namin na design mga brad, kasi ang sabi ni Mr. Customer na kami na daw ang bahala kung ano po ang kakayahan namin. Basta yung speaker hindi daw matadyakan kung mayroong umupo dyan. Pero ang sukat nito mga brad ay binigay po ni Mr. Customer. Binigyan po niya tayo ng sukat ng 13 inches by 14 inches by 6 feet. Yan. Pero sinasantis na. Pero sinasantis na namin kanina. Malakas pa ang vibrate kaysa speaker. Pero hindi pa to tapos ha. Kulang pa to ng mga brace. Sinasantis po to namin kanina mga brad, pero malakas pa yung vibrate kaysa speaker. Hindi pa kasi tapos eh. Yun oh, may vibrator pa siya. Ayan. Shout out po kay Mr. Salim. Oh, kay Mr. Salim dun sa Bulacau Pardo. Sir, gisugdan na gyud na mo imuhang kuan kanang para sa imong multicab. Kung gusto ka sir mo tan-aw, pwede ra nimo anhon ugma. Napay ang mid-range. Napay imong mid-range kuno. Napay imong mid-range ay pares ani. Awa. Kay itlogan ng pogo. Hindi pa ito makuan, pero pag matapos na to, may mga laman na to. Ganda na yan tingnan. At ito po ang forma mga brad nitong box na to kapag maikabit na po natin yung tweeter at saka mid-range. Ayan. At palaala lang po mga brad, yung isa sound test natin ay paparinig namin sa inyo ay pakunti-kunti lang po, baka makapiright po tayo. At kung makikita ninyo, tatlong speaker po ang ikinakabit namin, pero dalawa lang po ang tumunog niyan. Tinakpan lang po namin ang ibang butas sa preparasyon sa speaker.